Kumusta na po kayo mga ka-viewers? Muli po isang magandang gabi, araw sa mga kayo naroon sa panig ng mundo. Na-miss ko po kayo mga ka-viewers. Ngayon po, meron na po tayong i-share sa inyo na kung saan ay talaga namang sana namang informative na video. Na nagkataon na nakunan ko po ng video yung pagkakabit ng water heater. Yung tinatawag nilang Alpha brand. Ang kagandahan po nito, yung brand na to, advantage po nito, ay yung service po nito, at saka yung availability, yung mga parts nito, at saka yung lifetime services. Now, hindi po tayo sponsor ng brand na to, nagkataon lang po na talagang nakunan ko po ng video kung paano mag-installation ng water heater na to. So, tunghayan po natin ang isa sa namang informative na video. So, bago po yan, intro muna tayo. 1, 2, 3, come on! Matutuhan niyo po yung isa na namang informative na video sa channel ko. Huwag mo kalimutang mag-like, comment, subscribe. So, kailangan po tayong bumutas ng pagkakabitan ng outlet. Ayun. Ano yun, sir, yung mga binili natin kanina? Ano yung mga kagabitan yun? Yes, sir. Para sa para sa supply ng kuryente ng water heater. Okay. Separate light, separate breaker. Okay. Hindi po tayo pwedeng itap sa Tama. itap sa outlet para Mm-hmm. So, kailangan bumili tayo ng separate breaker. Tama ba, sir? Yes, sir. At iba pang kagabitan. Gaya ng Outlet. yun. Isa yun. Siyempre yung wiring, sir, Wiring. Depende dun sa haba. Standard po dapat. Number 12 tayo. Standard, kailangan number 12. Yung wiring ba, sir? Wire po. Wire natin. Wire, okay. Tayo gagamit ng 14. Okay. Approve na yung Tama. Kailangan talaga yung standard, sir, standard, sir. Para matibay ka. Anong tawag dyan, sir, sa kinakabit mo, sir? Ano, sir? Ang box service type para sa outlet single gun. Okay. Para sa pagkakabitan ng water heater, sir. Para sa source ng kuryente. Source ng kuryente, okay. Para safety ka na. Hindi yung basta tatakbo lang doon sa nakasaksak, di ba, sir? Oo, sir. Kailangan ay talagang sukatin mo muna yung Kasi di ba yung water heater, nga man yun? Kaya, sir, high wattage lang na yan. High wattage, mataas po naman ng kuryente. Okay, mataas ang kuryente, okay. Kaya kailangan separate breaker. Yun ang mga ka-viewers, kailangan talaga ng separate breaker, Kailangan mayroon tayo ng para safety. Kasi kung talaga, medyo maaaring magkasunog, sir, di ba? Oo, sir, lalo pa lang ngayon, fire prevention naman. Kaya dapat sa bawat pabili ng sa pagdaan ng mga appliances, dapat naka-breaker talaga. Water heater. Alpha water heater na kung saan ay mabibili natin sa handyman. Yan po mga ka-viewers, mabibili po natin sa handyman yan. Ano lang po, di po tayo dito ng di po tayo nag-advertise. Hindi nga po, nagkataon po ito yung binili namin. Nagkataon po na merong libre installation. Sir, marami kang brand sa handyman, Kahit saan meron, Pero sir, kaya sa handyman. Ayun. Sir, para po sa kalaman lahat, para saan po ba yung breaker na yan? Para hindi nakaseparate yung source ng pag nagkaroon ng problema. Okay. Hindi natatama pa sa ibang breaker kung hindi nandito. Saka sakali magkakaproblema, sir. Kaya dapat separate talaga. Dahil high wattage po yan. So yung po ang magandaan ng may breaker, kung mayroong circuit sa inyong bahay, hindi na po kumbaga, kunwari, nag-circuit sa bandang kwarto nyo, at least gagalawin nyo rin breaker nyo. Tama po ba, sir? Yun. Para hindi na kumalat yung short circuit. Iwas ko lang po.
iwas sunog. Yan po isa sa mga purpose ng breaker. Yun. Kaya po mayroon kayong breaker sa bahay ano ho. Kasi nga ba sir, wala nang ganyan ano sir? Dati, mga old school, fuse lang. Fuse lang ano, ganun. Pag nasira, abala, lalo na paggabi. Yeah. Wala nang magbukas na bibili ni hardware. Yung fuse lang karaniwan di ba sir? So ang kagandahan po nito may breaker ka talaga. Ito lang gawin nyo para ikaw talagang safe. Naalala ko dati sa amin yun, yung sinabi nyo sir, yung fuse lang, di ba? Minsan pag may nagano sa ano namin papalitan talaga yung fuse pag nangyayari kami sir, yun na, wala ka na mabibilan. Hindi kagaya na may breaker kayo sa bahay, talagang anytime. Pag once na nagkaroon ka ng short circuit sa bahay, galawin mo lang yan sir. Kung anong tawag dito, kung saan man portion ng bahay mo. Yan po ikalaga na may breaker. Ayun po, ikakabit po rin sir yung water heater papunta doon sa breaker. Para talagang ma-save natin ang ano. Yan po yung tamang pagkakabit. Sir, sa kalaman ng lahat sir, sa ilang taon ko na sa handyman sir? Matanong ko lang sir. 16 years na sa paglalagay ng water heater sir. So yun nga mabibili po natin yung water heater sa mga handyman, mga leading ng handyman. Na kung saan mayroon po silang free installation. Yan. Pag bibili kayo ng water heater sa Alpha, ito po ay mid from UK, tama po ba sir? Meron po siya ng free installation. Depende po yan sa brand na may bibili nyo. Lifetime home service tayo. Ayun, lifetime home service po sila. Ano ibig sabihin nyo sir? Pag nagkaroon ng... Tama sir, kahit na hindi sa cover ng warranty, nandun na yun, sa service ng pulagan yan. Ganon. Pag nagka-problema po. Sir. Yung po yung ino-offer ng Alpha brand ng water heater. Yan po yung kagandahan. So hindi po pag-installation ng sa wiring po muna tayo. Na kung saan para masiguro po natin yung safety ng ating unit. Yan. Kasi nga po pala, hindi po pala ito basta-bastang pagkakabit ng water heater. Na kung saan talagang dapat isa lang alang nyo yung paggamit nyo. Para may iwasan yung sunog, kunwari. Any cause na accident. Yan, any cause na accident. Kasi nga po pala, kung kayo may ref or aircon, pag po ito yung nagkasabay-sabay, ay delikado po pala. So kailangan po at magpapakipit pa kayo ng water heater, kailangan po ito ay may sarili niyang breaker. Yan, ito po isa sa mga kinukover natin yung pagkakabit ng wiring ng water heater. Diba, viewers, ito po yung isa sa mga gamit ng pagkakabit ng para safety. Ito po yung isa sa mga breaker. Ayan. Tapos itong plastic molding na kung saan, ito po yung klase ng plastic molding. Para maitago po yung daan ng wiring ng yun, breaker. Tapos ito po naman yung tsura ng outlet box. Ito po yun. Yan. Kung saan dito po yung pagsasaksakan ng water heater. Tawag po dyan ay outlet. So kailangan po natin ng pagdikit. Siyempre yung wiring, yung wiring po. Yun po yung kulay itim na wiring. Yung wiring po natin kailangan dito ay number 12. Tama ba sir? 12. Yung po yung proper size. Para code wiring ng standard. Yan po yung kulay itim po yan. Para matibay. Di ba sir?
matibay at safety. Yan po yung purpose ng ang tawag dito, plastic molding, para may tago po natin yung wire papunta dun sa breaker. Yung Type. Pwede type sir. So sa breaker sir, ilan ang bali lahat ng magagawa? Depende sa laki ano sir? Depende sir sa ano sir, sa ano niya. Ito, ano to eh? 1, 2, 3, 4. 6, ano to eh? 6 branches to eh. 6 branches sir, ang magagawa ng ganitong breaker. Ano? Depende sa kung anong gamit. Ulin niya. Iya ka ba sir? Sir, depende yan sir sa ano sir, sa brand ng ano sir, ng ano mo. Ito sir, separate to tayo sir, nasa 1,000. Ah, okay. Ang brand. Yung ganyan. Tapos yung breaker sir, depende sa pinahayan sir. So, siguro pag nagpagawa ka ng breaker sir, magkano kayo mga gastos po siya sir? Sir, Kansya mo sir? ako sir ha? Oo. Kung ako sa'yo sir, ano ka na lang, mag-GE ka. Yung GE? GE na ano sir, brand. Ah, okay. Mas ano yan sir, mas talagang tumatagal. GE brand ng breaker sir? Breaker sir. Okay. Kasi ito ano sir, exporter sa ako yun. Yun yung pinaka ano sir, high standard. GE. Sir. Yun. Mga ka-viewers, kung kayo nga po yung magpapakabit ng burger sa bahay, mas maganda po GE. High standard. Depende rin sa laki niyan sir, ano? May malaki o may maliit. Depende ano. Kasi yung pinaka-standard sir, kaya ilan? 1, 2, 3, 4. Sir, ano ba? Bali, lahat na ito, ano sir? Sabi ko sir, ano sir, 1, 2, 3, branded. Bali po sa may sir. So ganyan kalaki sir, siguro makakaya dyan ng Sir, kung magkakano ako dyan, ano? ano sir? 8 branches sir, ano? Sa bahay mga for safety sir, no? Hindi, ano, may Oo. separate. Mapa-ilaw, Yun. Yun po mga ka-viewers, ang kaganda na may breaker. Ano ba? Separate. Once na may mag-circuit, o ano, magagalaw nyo po yan, ano. Gagano mo lang sir, di ba? Tatap lang, ano. Gagalawin lang yan, ano. Okay na. Yan po yung kaganda na may breaker. Hindi kagaya nung dating sinaunang fuse lang. Oo. Minsan nasusunog pa. Yan po yung kaganda na may breaker. Yun. Kailangan lagi natin ng electrical tape para pagliko dun sa back, ano, hindi siya masugat. Pag nakabit na, natakpan ito. So yan mga ka-viewers, okay na dito sa may pag-installation ng breaker. So papunta naman po tayo sa pagkakabit ng water heater na. Yeah. Ang tawag dito sir? Ano sir, ang heater, ang wattage na, 4,000. Voltage, parang ano? Hindi sir, wattage, yung lakas ng Wattage, yung lakas ng ano niya. pagkain sa kuryente. Pagkaya ng kuryente. Yun po yun. 4.5 wattage. Tama ba sir? So yun po siya. Yun po yung ating nilalaman ng ating water heater. 4.5 kilowatts. So malakas po yan. No? So kaya kailangan natin lagyan ng Timing breaker. breaker. So, kasi nga po, pag nagkasabay-sabay, para for safety, para hindi magkasunog sa bahay. Yun. Masasaksiyan po natin ang pagkakabit ng water heater. Yun na po yun. Mawire hindi pala ang loob siya, no? Ito po yung mga parts ng water heater.
Yan yung sure niya pag sa shower sir. No? Paano magkabit? Yun. Diyan wala na. Gasket na lang. Para walang tagas. Yun. Yan, pagkabutas po natin, lalagyan ng tox ba? Apo, to. Tox para Para po sa natin mga screw. para sa screw, para mas matibay. Para mas hapit. Hapit-hapit ang kapit ng screw. Yan po yung plastic na yan. Tawag yan ay tox. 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 Yun. So yun nga, sa taas yan, yun yung mainit. Tama ba? Yun. Linya para sa mainit. Yung sa baba naman, regular lang sir, malamig ano? Yan, kung gusto yung malamig, malamig. Pero sa taas, medyo Para yun, minute na. So, hanggang ano lang sir yung ano niya? Hindi sir. Ang gulo kaya sir, hanggang matagal init na yan. Oo. Maligo. Oo nga. Yan sir, pwede ka lang pala dito. Pwede rin. Ganun. Ngayon sir, wala yung mali. Pero dito po mga PLC, fusion po yan. Parang mini breaker na loob. At pag pinawin niya sir, automatic breaker. Ayun lang. Yun. Yun. Kasagalan po kasi init sa loob. Bakit sir? Init pa. Oo nga. Oo nga. Tignan mo yung init sa'yo. 1, 2, 3, come on!